Mga idol, ang atin na mga good news. Iba't ibang talento sa sining, Bida sa Christmas Park sa San Nicolas. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Bida ang iba't ibang talento sa sining sa pagdagsa ng mga pamilya at kabataan sa Christmas in the Park sa San Nicolas, isang pampaskong selebrasyon na nagtatampok ng makukulay na ilaw, musika at masayang aktibidad. Sa Art Beat Showcase, ipinamalas ng mga kabataan ang kanilang husay sa chalk art, basking performances at cosplay showdown. Sa Chalk Art Zone, tampok ang makukulay at malikhaing obra na sumasalamin sa pag-asa at pananabik sa Pasko. Nagtagisa naman ng galing ang mga kalahok sa cosplay competition sa pagbibigay buhay sa mga karakter mula sa anime, pelikula at ibang kwentong pinagigiliwan. Dagdag sigla rin sa gabi ang basking performances na naghatid ng musika at saya sa parke. Nagbibigay ang taunang pagtitipon ng pagkakataon para sa komunidad na magtipon-tipon at masilayan ang pagsasanib ng sining at tradisyon sa pagdiriwang ng Pasko sa San Nicolas. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.